up mga kasakmal? Hindi pong kalimutan si Tatay Mendo, suportahan, like, subscribe, and share sa kanyang channel. Yun lamang po mga kasakmal. Bye-bye! Yun, magandang araw ulit mga kagamba. Shout out sa inyo lahat mga walang sawang sumusuporta sa atin. Unboxing tayo mga kagamba ng Banusan na Masbate, Kawayan at saka Tagalog na seleksyon. Ikukumpara natin ito para makita yung comparison nito para maiwasan na natin yung tanong. So bago yan, shoutout muna tayo kay Kapadrino TV, si RC ng Nabutas, si H4 Sasuki, shoutout sa'yo, si Exo Habi TV, shoutout sa'yo, Justin Ignacio, shoutout sa'yo, Benjamin Harabis ng Pangasinan, shoutout sa'yo Aro, Ben Santino Manlapa, shoutout, Amazing Spider PH, Kasakmal TV, kasama ko yan doon sa live, si Yan Gaming PH, Kevin Austria, at saka si Ruel Bonifacio. Yan, shoutout sa inyo lahat mga gamba. So panoorin natin tong yung ating unboxing unboxing or comparison ng seleksyon ng Tagalog versus Banusan Masbate. So yan, panoorin natin mga kamba. Thank you. Masbate Tagalog seleksyon. Sa inyo mga kadagit, ako nga pala si Ryan D. Simondaragit, ang spider vlogger dito sa Pinas. Yan, supportahan nyo ang aking channel at syempre Mendo Susero Gamboy, subscribe kayo dyan. Yon, God bless all. Mga Doc, magandang araw sa inyo. So si Spider Doc, paki-subscribe sa channel natin, spiderdoc.ph yan. At huwag nyo kalilimutan na mag-subscribe at supportahan si Tatay Mendo, si Sir Gagamboy. Yan mga kadok. Hi! Subscribe po kay Tatay Mendo. Like and share po. Bye!